welcome back to my channel. So in today's video guys, I'll be doing this look. So yan. Itong look na to guys is look ko to nung New Year. Tsaka every time na may pupunta kami kung saan. So yeah, may nag-comment kasi dun sa, share ko lang. Comment kasi dun sa isa kong picture nung New Year. Bale, ano siya, siguro subscriber ko din siya. May nag-comment siya, picture ko nun, sabi niya, Ate Riegil, please do this as your makeup tutorial. Itong look ko. So, sabi ko, naisipan ko, sige, try ko. Kasi, may nag-request. So, sabi ko, okay, let's do it. Para ma-share ko naman din sa inyo kung paano ko nagagawa to. Simple lang siya. May pagka-dewy finish, may pagka-glowy effect. Madali siya sa mga beginner, sa mga nagsisimula pa lang mag-makeup. So, disclaimer guys. Kung may marinig man kayo mga bagay-bagay na dapat di marinig, I'm sorry. And yung lightning, oh my god. Hindi alam kung ba't nangyayari sa buhay ko to. Yung lightning ko is just a flashlight. Flashlight lang siya. Yung, alam mo yung electric fan na may flashlight na hindi charge. Yun lang ginagamit kong lightning ngayon kasi nga sa labas wala nang araw. Eh di ba, araw lang naman yung ginagamit ko for my lightning pag nag-film ako. So guys, disclaimer, if may shadow man dito, ayan, may shadow man dito, pasensya nyo na guys. Wala akong ring light. Di ako mayaman. Disclaimer din, kung ngongo man ako sa mga sasabi ko, pasensya na, may sipon ako. So yun guys, if you wanna know how I did this look, this simple look, just keep on watching and don't forget to follow me on my social medias. I'll be putting it on the description down below, and add din ako sa Facebook. And if you want some shout out, girl, just comment down below. If you want some group chat, gawa ko ng group chat sa Facebook. Gusto nyo gumawa ko ng group chat sa Facebook, tapos mag-usap-usap tayo doon. Carry bells ko yun, best, gagawa ako. I-add nyo lang ako, comment below if na-add nyo na ako, and a-add ko kayo, and we'll be friends. Woo! So, without further ado, let's get on to the video. Ang gagawin nyo is to put some toner, girl. Kailangan mo mag-toner. Linisin ang mukha. Kasi nga, hindi naman natin alam if yung ginagamit nating facial wash, diba? Kung natanggal niya yung dirt sa face natin. Oh my god, sakit sa mata. By the way guys, yung ginagamit ko is Eskinol Mild 14's Facial Deep Cleanser. So, 14's talaga siya. Kaya yung mga teens na nanonood dito sa channel ko, mga te, bumili na kayo nito. Para matchy-matchy tayo. Tsaka talaga maganda siya. Ito na lang yung gagamitin ko. Celetic. Yeah. Okay siya sa face. Water base, ganun. Kung makikita nyo doon sa post ko, yung mga pinapost kong picture, ulit lang yung makeup ko. Ganun lang din. Para naging go-to makeup ko na din siya ngayon. Ngayon, 2018. Pag nagsa-school, ginagawa ko yung pero slight lang. Makatampalin ako ng mga C80 dun sa akin. Pagalitin ako, sobrang naka-makeup. Kaya dapat, slight lang. Tapos kung mapapansin nyo doon, guys, hindi ganun kamat. Parang may dewy finish na nangyayari din sa makeup ko nga. So, a-achieve natin siya ngayon. And yeah. So, yung ginagamit kong doon, pang base, is tong IY Korea Bibiolic Everyday BB. Ito yung ginagamit ko sa base. Yung shade na ginagamit ko guys is light. Kung makikita nyo man, ayan siya. Yan yung ginagamit ko. So, let's move on. Lagyan natin sa face natin. Konti lang ilalagay natin sa face natin. Gamitin ko na lang yung hands ko para
ilagay yung product sa buong face. Kung may brush naman kayo, pwede nyo din naman gamitin para mas well blend. Wow! May pa-English blend. Pagkatapos nyan, nasa ba yung pulbos? Yung pulbos ba? Basta gamit kayo ng pan-setting powder na pulbos lang. Ay, nilagyan ko pala yung nichido ko. Nilagyan ko siya ng pulbos. Kasi tamad ako So, pulbos to, guys. Hindi nichido. Nilagyan ko. Naubos na kasi. So, pulbos lang to. So, gamit kayo na ba? Anka, please don't laugh. Gamit kayo na small brush. Ito yung Johnson's nyo. I-set nyo lang sa face nyo. Huwag masyado. Konti lang. Yan, ganyan lang. Diba ang puti ng face? Yan. Pagkatapos, ito yung eyebrow pencil na ginagamit ko. Brush nyo lang yung kilay nyo. Tapos yan. I-line nyo muna, i-outline nyo muna yung sa pinakababang part ng kilay. Then, i-brush nyo pataas. Pagkatapos, sa taas naman, sa taas nyo, i-outline nyo naman yung taas. Wow! Pagkatapos, pababa nyo naman siya i-brush. Ayan po ang ating kilay. So, yeah, babalik ako. Gagawin ko lang yung kabila. And I'll be right back. Girl, stay tuned. I'll be back. Tapos nyan, kunin nyo uli yung BB cream nyo. Lilinisin natin yung edges ng kilay natin. Para mas mukhang kontrabida. Ito, nandun lang pala sa tapat ka. So, kung wala kayo ng konti sa BB cream, tapos lilinisin nyo lang yung edges. Ganyan. Para mas mukhang palaban po. Tapos kabila din. Sa taas. Wow. Tapos pati itong gitna. Yan. Pagkatapos yan, kamay ko na lang din. Asan ba yung beauty blender? Ito ang beauty blender. Yung bulok. Beauty blender. Para yung face natin yung kilay natin is palaban. Hindi papakabog. Kung mapapansin nyo, hindi pantay ang aking kilay. Pasensya na. Yan. So, okay na yung kilay natin. Na-achieve na natin yung kilay natin. Eto, best. May secret kasi ako pag nag-blush. So, kunin nyo yung favorite blush nyo. Ay, favorite blush. Lip tint. Favorite lip tint. So, as of now, ito yung favorite lip tint ko, yung Dear Darling tint. Ang ginagawa ko is, ito yung pinaka-applicator ng tint. Kukunin ko siya sa fingers. Tapos lalagay ko siya ganyan. And, spread out sa aking cheeks. And, inaano ko siya. Nilalagay ko siya din dito sa nose ko para mas mukhang misty sa look lang. Yung ginamit kong eyebrow pencil sa kilay ko, nilagay ko lang din siya dito sa parang eyeliner ko siya. Tapos i-smudge ko siya para parang kumapal yung lashes ko. Ayan yung mga technique ko eh.
para kumapal yung lashes. Tapos, smudge ulit. Diba? Parang kumapal. Tapos nyan is curl ko na. Curl. Kahit anong curler gamitin nyo. Katapos nyan, na-curl nyo na. Kunin nyo yung favorite mascara nyo. Favorite ko ito simula last year pa. So, waterproof mascara from the Maybelline. And, mascara nyo na ang pilik mata. Yan. Diba? Ang laki ng difference. Parang bumukas yung mata nyo. So, hindi ko di alam kung ba't ang dami nag-request nun. Nung paano ko nagawa yung makeup na yun. Kasi yung time na nun, wala akong magawa sa mukha ko eh. Sabi ko sa sarili ko, ano kayang look? Kasi nga, syempre, New Year. Yung iba, pag New Year, bonggang-bongga, more on sparkle yung eyes. Sa akin, sabi ko, try naman natin yung simple lang, pero kabog, diba? Tapos yan, gamit kayo ng brush, i-dust off nyo lang yung dapat i-dust off. Kung may natira man. Lagay dito. Sa nose. So, dito ako naglagay para mas maganda. So, yes, guys. So, yung last na lang is sa lips. Itong lip tint na lang din yung gagamitin ko. So, ginagawa ko sa lip tint. Ay, wala pala. Salamat. So, ginagawa ko naman sa lip tint is dito lang sa inner part na lips. Dito. Lagay ako dyan. And, ganito na lang sa lips. And yung makuha ko dito, tataas ko. Ganyan. Tapos ganyan. Stop na sa lip tint. Tapos kukunin ko yung beauty blender ko. Then, igaginto ko lang. Guys, here is the final look. So, suot ko din yung damit ko nung New Year. Yes. Ang ganda nga. And no one fights alone. So, pare-pareho kami nila mama and papa na nasuot nun. So, eto na yung look. Simple lang siya. So, rin-recommend ko din siya suotin mo if may lakad kayo with family, pag meron kayong ganap with tropa, with friends. Sa school, pwede din, pero slight lang. Huwag gantong-ganto. Konti lang. Huwag mo masyadong ipak yung blush mo, pati yung kilay mo, huwag mo masyadong ipak. So, yun. Rin-recommend ko to sa lahat ng teens. Maybe, makakatulong din siya para bigyang confidence yung mga teens na nagsisimula pa lang mag-makeup. So, madali lang siya, diba? Kung sa tingin nyo madali lang siya, give this video a big thumbs up and comment down below any video suggestion. And I'll try my best to do it, guys. As always, nasabi ko naman yun. And yeah, guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe to my channel. And gusto ko lang din mag-thank you sa inyo, guys, kasi we're almost 1K. Almost lang naman. We're almost 1K and I'm really amazed sa inyo, guys, kasi todo support kayo simula hanggang ngayon. So, yeah, guys, thank you for watching. I love you all.